Yo, what's up mga katabang? I'm back, Greg Katabang Travel Update. Ngayong araw na to ay meron na naman tayong i-update na bagong biyahe at ito ang biyaheng probinsya. At ayun na nga mga katabang, kumusta kayo at welcome back uli sa aking YouTube channel. At ay nga pala, shoutout nga pala sa lahat ng aking subscribers at sa lahat ng aking viewers. At meron din pala tayong isa-shoutout na isang katropa natin. Shoutout pala kay Matmat Iborda at sa iyong pamilya. Salamat sa panonood at sa pag share ng aking mga video, katabang. So ayun mga katabang, ang i-update nating bus na to ay ilang biyahe this coming February. So kung matatandaan nyo, ngayon pa lang ay January 30. So ayun mga katabang, bago ko simulan ang pag-update sa biyaheng ito ay mag-i-intro muna tayo. Yo, what's up? I'm back mga katabang at heto na nga ang i-update natin na biyahe. Ito po ang Ario Diaz Trans. Ayun mga katabang, ang Ario Diaz po ay naglabas ng kanilang schedule about sa biyahe this coming February. So ayun mga katabang, ang linabas po ng Ario Diaz ng kanilang biyahe this coming February ay from Tabaco City to Metro Manila PITX. Okay po. So ito po, sisimulan ko na ang pagbigay sa inyo ng info about sa biyaheng ito. So Simula po February 1, February 7, February 13, February 19, February 25, meron po silang biyahe galing ng Tabaco City to Manila PITX at ang alis po ng bus ay 4 PM. Ayun po, 4 PM. At meron pa po silang biyahe simula naman February 2, February 4, February 8, February 14, February 20 at February 26 at ang alis naman po ng bus ay 5 PM dyan po sa Tabaco City. So ayan po yung biyahe ng Ario Diaz Trans na papunta ng Maynila. At para naman po sa Metro Manila galing ng PITX papuntang Tabaco, heto naman po ang kanilang biyahe. Meron po silang February 2, February 8, February 14, February 20, February 26. Ang alis po ng bus dyan sa PITX ay 7 PM ng gabi. So ayun mga katabang, sana nakuha nyo. At meron pa po silang biyahe papuntang Tabaco City from PITX February 3, February 5, February 9, February 15, February 21 at February 27. Ang alis po ng bus naman ay 9 PM ng gabi dyan po sa PITX Terminal. Okay po, malinaw po mga katabang at sana po nakuha nyo ang mga schedule ng petsa nila at oras from PITX at from Tabaco City. Okay. Sa mga magtatanong naman po kung magkano ba ang pamasahe, para po sa ordinary bus 800 pesos po from PITX to Tabaco. Okay, ito pa po yung isa pang info nila about naman po sa requirements. Okay, kung ikaw po ay fully vaccinate na, hindi mo na kailangan po magpa-antigen. Okay. Kung ikaw naman po ay hindi ba bakunado o ikaw ay hindi pa fully, lalo na sa mga bata, kailangan nyo po magpa-antigen o tinatawag nating RT-PCR. So sa madaling salita, swab test. So ayun mga katabang, bago po kayo makasakay ng Ario Diaz. Okay, lilinawin ko po sa inyo mga katabang, kung kayo po ay magpapa-antigen, ang antigen po ay dyan sa PITX Terminal. Hindi po kayo papayagan magdala ng antigen result galing sa ospital o galing sa galing dyan sa kung saang barangay.
Diyan po kayo mag-pant-hygiene sa PITX terminal mismo. At sila na po ang bahala magturo kung saan dyan. Kasi nung sumakay ako dyan sa PITX pauwi ng Bicol, dyan po ako nagpa-antigen. So ayun po, malinaw. Kung ikaw po ay hindi pa fully vaccinate, hindi ka pwede sumakay pag wala kang antigen, lalo na po sa mga bata. O kaya hindi pa ikaw ay fully, hindi ka pa makakasakay pag wala ka pong antigen, mga katabang. Okay mga katabang, kung magtatanong naman po kayo kung magkano ba ang antigen. Okay, kung galing po kayo ng tabako, ang antigen fee ay 600 pesos. Kung kayo ay luluwas ng tabako papunta ng Maynila, 600 pesos po ang antigen sa mga hindi pa fully vaccinated at unfully vaccinated. Okay. At kung kayo naman po ay manggagaling ng PITX to tabako, only 850 pesos po ang babayaran nyo. Bata man yan, matanda o dalaga, binata. 800 pesos po from PITX papuntang tabako o kung saan man na lugar dito sa Bicol. Ayun mga katabang, para naman po sa ibang mga katanungan na sumasakay po sa RU Diaz Trans, meron po tayong contact details. Nagbigay po ng contact details ang RU Diaz Trans sa kanilang info about sa kanilang biyahe this coming February. Okay. Para naman po sa smart mga katabang, ito po yung number 0961 4448 415. Ayan po yung sa smart. At para naman po sa Globe users, ito naman po ang number 0915 351 7702. Ayan naman po sa Globe users. Para naman po sa Token Text users, 0970 634 6437. Ayan po mga katabang ang contact details ng RU Diaz Transport. Kung kayo ay mga karagdagang katanungan o about sa kung kayo may dadaling bagahe o kayo ay medyo hindi pa nalilinawan, tawagan nyo po ang number na aking ibinigay. Kung gusto nyo naman po online, pinipuntahan ang RU Diaz Trans. Yan po ang page ng RU Diaz. Search nyo lang po yan sa Facebook, RU Diaz Trans. Lalabas po yan dyan. So ayun mga katabang, sana po nakapagbigay na naman ako ng informasyon about sa inyong pagbabiyahe, pauwi man ng probinsya o pa punta man ng Maynila. Yan, sana po ay nakatulong ako sa inyo para sa hindi pa nakakaalam kung ano bang mga requirements, kung ano ang mga kailangan gawin at kung magkano ang pamasahe. Sana po itong video ito ay nakabigay sa inyo ng isa na namang information about sa biyahe. So ayun mga katabang, hanggang dito na lang ang vlog na to. Maraming salamat sa mga nagsilip at nanood sa aking video. Sana po huwag nyo makalimutan i-subscribe ang aking channel, Greg Katabang Travel Update, at pindutin nyo po ang bell notification at siguraduhin nyong naka-all ito para sa bawat upload ko about sa biyahe ay manonotify agad kayo. Maraming salamat sa iyo at mag-ingat lagi dahil may pandemic pa rin tayo ngayon. So ako'y magpapaalam na. Maraming salamat. Bye bye.